Yun, dito mo tayo sa may punong kahoy. Alright, the moment 2:23 ng hapon. Nandito kami sa may Camagong, San Jose, Camarines Sur. Dito lang sa gitna ng palayan. So, nandito kami ngayon sa isang cemetery dito sa lugar na to. Hindi lang naman kami mag-vlog dito sa cemetery ito. So, si Roxanne kasi meron siyang uncle dito kasi yung pamilya niya dito rin nakatira sa San Jose. So, bibisitahin niya na at the same time. So, ayun o. Ito yung cemetery dito. Ano, umuulan na naman. Yang hirap dito pag umuulan ng panahon. So ito yung cemetery dito sa gitna ng palayan. Maliit lamang ang cemetery ito. So kung makikita nyo ito yun, no? Alright, ito yung mga apartment. So medyo madumi na rin. Hindi na rin ito nailinisan kasi unang-una matagal pa naman ang araw ng mga patay. So ito yung mga nicho. So maliit lamang to. Ayun, ito naman yung mga mausoleo ng cemetery ito. So nagkakailan. Ayan, yun yung mga apartment. Ayun. So ito yung cemetery yung makikita dito sa mismong highway ng San Jose. So ito yung mga apartment dito. Ayan, kung saan siguro after ng kontrata nila dito, ilipat pa sila dito sa maliit na parang libingan rin. So ang tawag dito apartment. So ayun, maliit lamang, gandun lang yan. Ayan o, yun o, bata pang namatay o. So gandun. Ayun, so maliit na sementeryo sa gitna ng palayan. Ayan. So first time ko pumunta dito, kung hindi dahil kay Roxanne, hindi na ako makakarating dito sa cemetery ng San Jose. So ito yata yung pinaka cemetery ng San Jose. So ganda niya. Kaso problema dito baka hindi tayo makakadaan dyan. And then yung mga ano dito, dahon nagsisitaasan na rin. So doon, no? Paano kayo makakapunta dyan yung pamilya ng nandun na nakalibing? So ibig sabihin, aakyat pa sila dito, gikiraan sila, ha? So ito yata yung nag-iisang cemetery dito sa San Jose, Camarines Sur. So maulan dito. Sobrang kalan dito sa anong ito, sa lugar na to. Kanina zero visibility kami. Ayan o, maulan. Ayan, balik tayo, balik. Maulan. Maulan, naabutin tayong ulan dito. Maulan. Yun, dito mo tayo sa may punong kahoy. Tambay mo tayo dito. So ganito ang sitwasyon namin sa araw na to. Habang nag-vlog kami, ulan, maalis ang ulan, vlog na naman kami, tapos pababasa naman kami dahil sa ulan. Ayan, ganun yan. So, ayun, tapos na namin dito. Nahihirapan kayo mag-vlog pag ganitong panahon, maulan. Let's go!